Hello, good afternoon. It's already 1:30 the afternoon. So, um, nire-record ko to just because there's something happened a while ago. So, um, ito is regards to being maging aware tayo sa mga process ng mga bangko. So basically, this bank is include for two banks. One's a BDO, one's PPI. I'm using BPI account. Uh, Ayan. And basically, by the way, nandito ako sa Bella Vista, Gentry, which one na napakalayo sa mga BPI machine. So you need to parang mag-ride ka ng tricycle para makapunta ka sa labas, National Highway, punta ka doon sa iyo, pinakamalapit, at saka ulit, pinakamalapit na PPI. So may bike ako, may bike yung kuya ko na ginagamit ko going to the Sunnybrook, which ang pinakamalapit na PPI ito ay BDO. So, 8 o'clock in the morning, nagpadala yung kuya ko ng 1,000 pesos para i-withdrawin ko. Then, after nun, kaya ako, punta ako sa bro, nag-withdraw ko, nakuha ko yung pera, which one ng 1,000 pesos. Actually, 1K yung withdraw ko. Pagbalik ko, may emergency gastos. So, sinabi ko naman sa kuya ko na magpadala ulit ng pera, which on 5,000, or 6,000, pinadala niya sa akin. Type ulit ako from Bella Vista, which on the Barangay Santiago, General Trias, going to Sunnybrook, BDO. So it's around 15 to 20 minutes drive ng bike. Then, pagdating ko doon, daming nakapila sa ATM machine nila. Dalawang ATM machine nila, yung isa under maintenance. So napakarami. So since BPI nga gamit ko, expected ko naman na may parang fee. Punta ako doon. So nung nagpunta ako doon, ang nangyari, nung may sinundan ko, nag-withdraw siya ng maraming amount. I don't know how much is that. Then after ako, nag-withdraw ako with 6,000 na pinadala ng kuya ko. I-withdrawin ko yung 6,000. After nun, may nakalagay yung bangko na parang hindi yata nag-dispense ng tagong 100. Since saktong 6,000 lang yung pera ko, bali 6,002. So, ibig sabihin, may fee, hindi mo withdraw na 6,000. So, ginawa ko is 5,900. So, nung nag-appear, yung tinry ko mag-withdraw, sabi, hindi yata nag-withdraw ng tagong 100, something lang. So, twice kong sinubukan, 5,500, hindi pa rin. Then, yung nag-5,000 ako, pumasok. Di ba sa ATM machine pag kami parang magbibilang na amount. Yan. Tapos, biglang, ito yung sa Sunnybrook BDO, San Francisco. Yun yung bank branch na yun. Tapos, after nun, nung winithdraw ko, nag-dispense na, nakala ko may lalabas yung pera. Ang tagal. Siguro 1 minute ako nag-antay, hindi naglabas ng pera. So, tinawag ko yung gwardiya. So, yung gwardiya, lumapit. Sir, may resibo ka ba? Sir, may ganito ka ba? Sir, may ganyan ka ba? Bakit ganito? Bakit ganyan? Tinanong ako. Sabi ko, sir, nag-withdraw ko ako ng 5,000. Nag-balance inquiry ka ba? So, nag-balance inquiry ako ng BPI account ko kasi then lumabas 991. So hindi ayokong mabawasan ng 991. Pa-inquiring. Pinapaprint ako. So hindi ako So inawi pa ako. Ano kasi ginawa mo kaya hindi nagganito? Ano kasi yung ginawa mo kaya hindi kaya ganito? Para pinagana ako. So sir, 5,000 unit hindi nilabas. Pwede mag-report ka dun. Okay. Iwan ako ng pasok ako dun. So, may isang customer service doon na hindi ko na kinuha yung pangalan because alam ko na pwede tayong umabot sa ganito at makakasira din. So, if you are watching, say hi. No. Customers, yung bank teller doon. I don't know if customer o bank teller lang yun na parang
Then, inassist niya ako, "Sir, ano po ba problema?" Sabi ko, "Ma'am, nag-withdraw ako, kinuwento ko anong nangyari. Ma'am, kasi yung ATM machine is centralized. So, hindi ko maget yung centralized. So, ibig sabihin, centralized, parang any bank na pwede ka mag-withdraw, di ba? Parang ganun. So, parang iisa lang yung portal nila. Ma'am, hingi lang po ako ng, sabi ko sa bank, ma'am, hingi lang po ako ng, ng report. Kung talagang na, na-dispense yung card, yung or na-deduct. Kasi na-deduct po ako. Gusto ko po malaman kung pumasok po talaga sa inyo. Ay ma'am, hindi po kasi kami gagawa ng report. Nagtaka ako. First of all, tampo nila yun. BDO yun. Doon nangyari yung incident. Bakit hindi tayo gumawa ng report? Yun lang yun eh. Yun yung point. Then after nun, ginawa niya, tumawag siya sa customer service ng BPI. Which one na hindi kumukonect or hindi nakakapag-connect daw. Ano sabi sa akin? Sir, tumatawag po ako sa BPI, hindi po, hindi po mag-connect, may problema po BPI, pati po Manila, tumawag na po ako. Ma'am, may BPI po dito, dalawang BPI po dito sa Langkaan. From Sunnybrook to Langkaan, kung magdadrive ka ng bike, it will take around 20 minutes. Kung sa car, siguro mga 10 minutes, depende kung may traffic o wala. Para, since nakabike na ako, ayoko nang pumunta doon. Now, ang sabi sa akin, Sir, 3 weeks po yan. Sabi ko, bakit kaaabutin ng 3 weeks? Yun lang yun. Bakit kaaabutin ng 3 weeks? Na nakuha nyo nga yung pera, wala pang isang minuto. So, accept natin, nagkaroon may process. Sige, process. So, ang point dito is, bakit hindi kayo makagawa ng report na someone is reporting something happened? Which na kailangan ko i-provide yun pag nag-follow up ako sa inyo. Then, nung tumawag nga siya sa ang ginawa ng teller na yon is tumawag sa BDO customer care. So, binigay sa akin yung phone. Same thing pa rin sinabi sa akin. Ang pinaka-in-advise sa akin, either pumunta ka sa BPI, mag-report ka, or pumunta ka sa, or tumawag ka sa customer service. Ang tanong, bakit ako ang gagawa nun? Imbis na kayo ang gumawa nun dahil may report kayo, dahil may nagre-report sa inyo. Bakit customer ang kailangan? First of all, ATM machine niyo yan. Bakit ako gagawa? So, yung kuya ko, which was sa office, sa Taguig pa siya, so, first ito yun. So ako iniiwasan kong magalit ng kuya ko. So, ang ginawa, pinatawag kay kuya, nagpadala ulit ang kuya ko ng another 5,000 pesos. So, since, sabi, advice ng kuya ko, doon na ako mag-withdraw sa may, may kaya yun, okay. Doon na ako mag-withdraw sa Alaka. So, wait lang ha. Yun nga. Tapos, inano ko, nasabi ko, pumunta akong BPI, drive ako ng bike. So, nag-bike ko, dumating ako doon. Hindi ko na nakuha yung BM or branch manager ng BPI ito, which one na tinulungan niya ako. Tinulungan niya ako to get some report or make some report. So, nag-interview siya sa akin, ano ba nangyari? Ano ginawa ng BDO? Ang sabi ng BM, dapat kumausap ka ng manager. So, gagawa tayo ng report ngayon. Silapan mo to, pak. Tapos, as parang, for me, as parang isip ko yung just to make it sure na dispense yung pera, pina-check ko muna dun sa portal nila ng BPI. Which one? Dapat yung BDO may portal. May system na, or application, or system, or website na pwedeng tignan yung mga process, yung mga transaction na nagaganap. Which one na wala sila. So, ginawa, tinulungan ako ng manager, which one, hands up ako sa kanya kasi inassist niya ako. Hindi ko makalimutan ko lang na po yung pangalan. Pero, napakalaking tulong ginawa niya, yung branch manager ng Langkaan BPI. Thank you so much for that. So, tinulungan niya nga ako na ayusin, naggawa ng report. So, in-advise niya ako na it will take 3 weeks. 3 weeks. Kasi,
Pag hindi nakipag-cooperate ang BDO, walang mangyayari. Kailangan gumawa ng report ang BDO na there is a person na nag parang tumakbo yung investigation. Eh, ang problema nga, ayaw nga gumawa ng report ang BDO. BDO Sally Group, San Francisco branch. Okay? So, in-advise na ako ng branch manager ng BPI and sabi sa akin, o sabi yung manager, making sure na gumawa sila ng report. It's proof na may ginagawa silang process. Okay? So, after kung gumawa ng report, which hindi na ako pinapila ng manager, winidraw ko yung 5,000 na pinadala sa akin ulit ng kuya ko. Then bumalik ako ulit na Sunnybrook BDO branch. So, sinabi ko nga yun. So, pumunta ako doon. Same girl. Pumunta ako doon, sabi ko, ma'am, pwede ko po ba makausap yung manager? Eto, sabi sa akin ng bakit mo? Kasi po nagpunta po ako, kinuwento ko yung sinabi ng manager ng BPI na ganito. So, since nagkataon, nandun naman yung manager, in-assist naman ako ng manager, which one si Mr. Gilbert Toral. Thank you so much. At binigyan niyo yung sagot yung mga katanungan ko. At anyway, may mga lapses. Anyway, may lapses talaga ang video. So, hindi ko sinisiraan ng video. Don't worry, don't get me wrong. So, ito. So, kineto ko sa akin, sinabi ko sa kanya parang sabi, ang unang provide sa akin ng sabi sa akin ng manager ay wala akong may provide sa'yo na any kind of documentation, any kind of reference number, any kind of thing. So it's like, you're just listening to me. Parang magsasalita lang ako ng magsasalita, papakinggan lang nila. Yun lang ang gagawin nila. Simple lang, ganun lang. So ang ginawa sa akin ng manager is tumawag ulit sa customer care. I don't know kung main branch ng BDO, which was Makati. Kinausap ko ulit yung isang customer service na babae, namely Maylene Kabuyaw. Same thing ang sinabi sa akin. Standard ang process ng BDO. Take note, I'm not asking you to bring back again the money right away. I'm asking you to make some report na someone reported na may nawawalang pera or hindi kayo nag-expense, hindi nagbigay ng pera yung machine nyo. Ang tanong kasi bakit ako kumukuha nun? Because after 3 weeks, kailangan ko mag-follow up. Kasi yun ang time frame. Which one? Sabi ng kuya ko, it's within 24 hours lang makukuha. With the same bank. Same branch ng bank. Ilang beses na nag-dispend na ang kuya ko. With 24 hours nakuha niya, bakit i-provide niyo sa akin 3 weeks? So, medyo nagtaas ako ng boses. Ang sabi ng customer service na, sir, wala po akong may provide sa inyong report. Kasi inaantay lang namin yung report ng BPI kasi bangko mo yan. Well, gumawa na ako ng effort na gumawa ako ng report doon. Pumunta ako doon, gumawa ako ng report. So, ano pa ba gusto niyong gawin ko? Bakit hindi kayo tumawag sa BPI, Paseo de Ross, which one yun yung main bank ko, at kausapin niyo kung talagang totoong legit na tao ako at totoo. Account ko talaga yun. I have my ID here. Pinakita ko yan. In case na ganitong scenario. Eh, ang problema, ang pinipilitan nyo is wala kayong magawa. Wala kayo, kundi just to listen to me. Which one, kung iisipin natin, mali yun. Ang hinihingi ko lang is proof na aayusin nyo talaga yan. Paniwalaan nyo ko. Diba? Bigay nyo sa akin yung maging kapanipaniwala kayo na may ginagawa kayo. First of all, 5,000 lang yan. 5,000 lang yan. Maliit na bagay lang para sa mga BPO. Pero sa amin, as a simple man, 5,000 is a big money na talaga yan. First of all, hindi ko rin pera yung 5,000. Pera ng kuya ko. So, ang gusto ko lang, BDO. Which one, ang ginawa pala, after na mag-usap kami ng customer care, sabi ko sa kanya, bigyan niyo ko ng time frame pero makukuha. Ang sabi ko, bakit hindi niyo ako matulungan?
Sana nag-pretend ka na lang kinuha mo yung number ko, na gagawa po ako ng report. Pwede pa yun, matatanggap nyo yun. At least alam ko na may gagawin kayo. Kahit hindi nyo gawin. Di ba? Pero dapat ipangako nyo sa akin na may gagawin kayo. Eh, ang problema, laging sinasabi ni Maylin Kabuyaw, which kanara, no, kung tama yung paano ko, is wala kayong magagawa. Yun ang pinapaano nyo. First of all, bangko nyo yun. Doon nagsimula ang incident. Bakit wala kayong magawang process? Yun ang tanong ko, bakit wala kayo? Ang dahilan nyo lang is you got a standard process. Standard lang po, ganito po ginagawa namin, back to back po ganito, ganyan, ganyan. Yes, I understand your process, but your process is wrong. Mali talaga yung proseso nyo. Ang dahilan nyo sa akin is, nag-aantay kayo ng report ng BPI. Eh, yun din sabi sa akin ng BPI. Kailangan nyo rin mag-report doon. Na may nag-ano to, ng ganyan. Bakit? Gusto rin kaya sinabi ng BPI is para malaman na legit na tao talaga ako. I own this card. And member ako ng BPI. Ayun yun. Now, after no, to cut this story short, yung branch manager na dami-dami niyang award doon, si Mr. Gilbert Toral, ang ginawa niya is humingi ng apologize sa akin. Kinuha niya yung BPI card ko, ID ko, and yung this one. Yung parang yung resibo nung last, yung balance inquiry coach o 991. Sinerox niya, kinuha niya yung number ko. Good move ang ginawa ni Mr. Toral, which one yung manager ng ano. Good move yun. Kasi, you give a solution. By giving a solution with even a small, even you cannot solve the problem, but you are giving some effort to solve the problem. Malaking tulong na rin yun for those people na napaka-frustrated na. Kaya, hands up ako kay ano. But the problem is, yung process ng BDO is napaka especially kung ano, di ba? And I heard that yung kuya ko na auto-debit din in the same bank. So, yung tele, shout out sa'yo kung nanonood ka ng YouTube. I just want to add, yes, apology sa'yo kasi natarayan kita, mataray ka rin eh. Tinarayan mo rin ako. But again, I am one of a customer that super frustrated kasi pera yun. Kailangan mo sa akin. Then, yung customer service care, Manilin or Maylin Kabuyaw, yung nakausap ko. Shout out din sa'yo because wala ka na itulong sa akin. Nakinig ka lang sa akin. Ginawa ko itong video to not because papasikat ako, not because of I just want to be aware for something na napaka-unfair na nangyari between um, between the two banks. Okay? Yeah, BPIs have also glitch. May mga glitch yan. May mga lap testing din yan, like last year. But they are trying to correct it. BDO, nag-dispense kayo ng pera. Hindi kayo nagbigay ng pera sa machine nyo na BDO. And nakuha nyo yung within 1 minute. Bakit nyo sa akin pinapangako? Pinapangako na 3 weeks bago ko makuha yung pera. Diba? So, sabi nyo, pagkatiwalaan nyo. Pag may likabuya, sinabi mo, sir, you just need to trust me. Trust mo na lang ako. And sir, kasi standard process. Kapot dito, ganyan. Diba? Standard process is, ang standard process nyo, alam niyo kung ano, is just to listen to the concern. But hindi nyo mapatunayan na may ginagawa kayong process sa problema. Which one yun lang ninihingi ko sa inyo eh. It's a proof na may ginawa kayong process. Alam mo kung ano yung proof na ginawa ni Mr. Gilbert Toral? He asked me na my ID. He asked me may receipt. He asked me the
my card number. He asked me yung number ko. Boom, sinero. So, pinangako niya, sir, sige, tatawagan po kita. Ganun ka simple. That the solution. Muna. Again, nag-uusap tayo phone to phone, hindi ko makita ang mukha mo, hindi ko makita yung emotion mo. So it doesn't mean na maniniwala agad ako sa'yo in that way. Kasi magalit man ako, murahin man kita ng ilang beses, wala man ako doon, masasayang yung oras ko. Nagsasalita ako that time because I want to change something. Especially yung mga ganyang incident. You get the money within 1 minute but you're going to return it within 3 weeks. Mali naman yun. Yun yung logic dun eh. Then, hindi kayo kikilos habang walang kilos yung another. That's so fucking unfair. Diba? Yung sa mga process ng BDO, I'm not against with you guys, but I'm against with your rules. Please fix it. Please fix that. Kasi maraming pamperwisyo. What if yung 5,000 na yun is pangkain namin everyday? Yung 5,000 na yun is allowance namin for 3 weeks. Hindi 3 weeks kami hindi kakain. Napakaswerte ko na lang kasi kuya ko nagtatrabaho sa magandang kumpanya. Kuya ko malaki sa ako. Paano kung kuya ko walang pera? At ako lang umaasa. Pwede nyo ba sabihin sa akin na, sir, 3 weeks pa po. Paano ako kumayahan? May asawa na ako. May asawa ko, may anak ako. Yung anak ko nasa ospital. Kailangan ng pambayad. Di antayin mo na natin mamatay yung asawa. Yung asawa ko ba? Diba? Kung ikaw kung ikaw ang nasa posisyon ko, kung ikaw yung teller tsaka yung customer care, kung ikaw ang nasa posisyon ko, at sama mo na yung guard yung nag-ano sa akin, nagtaray sa akin, would you think ano gagawin nyo? Hindi ba kayo magagalit? Diba? That money is not my money. It's my kuya's money. Ang problema, napakaswerte ko kasi hindi ko pera yun. Paano kung pangkain yun? Pag emergency yun? Diba? Video, please fix it. Fix the problem. Not for me, not for anyone else, for your own sake. Yun lang po ang hinihiling ko namin. I'm not saying that your employee or yung mga empleyado nyo is kupal. Hindi. Ang kinakagalit ko dito is yung process nyo na hindi nyo magawa ng paraan agad. And especially dun sa teller, ng customer care, and yung gwardiya. Yung gwardiya, pinakinalaan ako. The way he talked, the way frustrated na ako. Hindi siya nagtanong, sir, ano po ba nangyari? Sir, bakit po ganito? Yung teller, halatang so, parang nakakasar siya dahil dahil nagtataas ako ng boses. Asar siya dahil dahil nandun ako. Asar siya kasi nagsasalita ako. Asar siya. Pwede mo siyang i-deny. Pero alam ko ako kaharap niya. Pati yung customer care niya, tinawagan niya sa Mailing Kabuyaw. Siya pa yun. Diba? I'm not doing this one just to be fame. I'm doing this one just to be aware lang po anong mga nangyayari. Okay? Well, for those people na makikita to, please subscribe. Thank you. Bye!